everyone, I'm Kristine at welcome po sa aking channel. For today's video ay gagawa naman po tayo ng banana pudding. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe.
Sana po ay nagustuhan nyo ang video na to. Huwag nyong kakalimutan na mag-like, comment below at subscribe. Thank you for watching!